Closed doors, I'm a fool for your love. Okay, so on today's vlog, we're gonna be unboxing this Sharksfin Antenna na in-order ko para sa accent natin. Yan. So, ngayon titignan natin kung tama ba yung kulay. Hopefully, tama naman siya. So, galing ko ng China, kaya maraming spray ng alcohol lang kailangan natin. Which I did na kanina. Pero syempre, pagkatanggal natin ito, sprayan ulit natin. Para sure. Yun. So guys, ito siya. Nabili natin siya for only... Hindi ko na maalala honestly, pero... kasama na yung shipping fee, mga 179 yung binayaran ko kanina. Ito na siya. Yan. So, tama naman yung kulay niya. And maganda naman yata yung quality. So, yung huling naka-install kasi dun sa accent natin is black din. Pero, hindi ganito yung itsura niya. Parang mas maganda to. Pero mas mahal nating nabili yung una. So, yung accent natin kasi hindi naman siya top of the line. So, antenna yung nakakabit sa kanya. Ayan. So, bukas natin i-install to. Ayan. Yan siya. So, ito yung i-connect natin dun sa mismong antenna dun sa kotse. Ayan. Bukas, papakita ko sa inyo kung paano i-install. Ayan. Alright, bye for now. The next day. Hey guys, so ngayon nandito tayo sa parking para palitan itong luma nating Sharksfin Antenna. So kung makikita nyo dyan, bali may ano pa yan, double-sided tape. Kasi pinalitan ko na yan pero hindi ko nagustuhan. So ngayon papalitan ulit natin siya, mas maayos. Yan, kung makikita nyo may bakbak pa yan kasi pinlasti dip ko lang. Yan. So yan, tatanggalin muna natin ngayon yung luma nating Sharksfin Antenna na tumagal din sa atin yan ng 2 years kasi pagkakuha natin itong auto, bali kinabit na agad natin yan para dagdag pogi points. Pero ngayon, tatanggalin natin tapos papalitan natin ng bago. Okay, so papakita ko yan in a few. A few moments later. Okay na guys, so bali natanggal na natin yung dikit nung luma nating Sharksfin Antenna. Another lesson for me, huwag gumamit ng double-sided tape sa kotse. Kasi kung nakita nyo dun sa video, napagod ako, sobrang hirap tanggalin. As much as possible, yung mga gamitin natin yung mga ganito, yung mga kasama talaga ng Sharksfin Antenna na pandikit like itong 3M na to. So, buti na lang may oil ako. Kaya natanggal ko siya kahit na nahirapan ako. So, ngayon, umpisa na natin yung pag-install nung bago nating Sharksfin Antenna. Ayan siya. Ito yung tape. Okay. So, kabit muna natin tong tape. Nakakangawi to guys kasi nakatungtong lang ako sa upuan ng sasakyan. Ayan.
So, I think sukat naman siya. Wait lang kabit natin. So, make sure lang natin na firm yung pagkakakabit natin, tsaka saktong-sakto. Ayan. Make sure lang natin na nakadikit talaga. Tapos pwede na natin, actually later na natin ipil. Kabit muna natin to. Ayan. Sobrang dali lang na to, guys. Bali, ito yung pinaka-antenna nung sasakyan. So, ito, ikakabit lang natin to gamit tong screwdriver. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, sobrang bilis lang. Tapos yan, pwede na nating tanggalin yung tape. Ulitin nyo na lang. Okay. Alright, so ngayon, make sure lang natin na naka-center. So ayan na guys, yan na yung finished product natin. Yung Sharksfin Antenna natin. Tingnan natin kung nakagitna ba. Ayan. Gitna naman siya, diba? Ayan siya. Dagdag pogi points. Ayan, so andito tayo ngayon sa loob ng auto. Titingnan natin kung gumagana ba or kung malakas ba yung signal niya. So tuner. Ayan. Okay naman siya. Ayan na yung tunog. Okay siya. Ayan, okay. So, malalaman mo kung maganda yung Sharksfin antenna na nabili mo or kahit anong antenna na nabili mo na aftermarket. Kapag ka yung tunog niya, buong buo. Kapag ka walang static sa background. So, hopefully guys, meron kayong natutunan dito sa video natin. Napakasimple lang. Napakadaling gawin. Kahit sino, kayang gawin to. Kahit siguro, sana may natutunan kayo dito sa simpleng video natin, sa short video installation ng ating Sharksfin antenna. So, if you like this video, don't forget to hit the like button down below. And if you look forward for more videos like this, don't forget to hit the subscribe button. And thank you guys for watching. Have a good day. Behind closed doors, I'm a fool for your love.